Shout out 2021. Hi. Waiting pa ako sa doctor ko. Wala pa yata siya. Thank you so much, Sir Wayne. Gising ka pa. Dito muna ako magkape-kape. Katagal naman. Bakit ka naman nagulat? Bakit ka nagulat? Waiting pa. Okay. Ingat sa work. Ako waiting pa ako sa doctor. Ganun ba? Nag-try lang ako mag-live, nakaka-board kasi. Wala pa, naantay ko pa. Akala ko late na ako, mauna pa pala ako sa doktor. Upcoming? Meron ba akong upcoming? Tapos na yung upcoming ko. Kylos Pay. Kylos Pay, mamaya na pala nila isi-send. Pasensya na sa delay. Mamaya na inutusan ko na yung sister ko na i-Gcash na lahat ng prices sa last GLS ko. Ganun. Kyle, thank you so much. Kanina ko lang nautusan yung ngayon lang ako lumabas eh. Yung mga winners ng aking GLS ka surveying. Kailan ba ako hindi ko na maalala. 2 days ago. Oo, Kyle ha, mamaya daw na sa nasa Palawan pa si sister. Pauwi na siya ng bahay, di Gcash na yung mga nanalo sa Pinoy Henyo. Salamat dyan. Salamat sa pagpunta. Naka 3 minutes na din ako. Wala pa si Doc. It's 10 o'clock, past 10 o'clock here in Dubai. Thank you po. Hindi naman ako magtatagal. Maya-maya nandito na yung doctor. Ang hirap naman. Gusto ko sana magkape. Libre yung kape dito. Kasi lang, ayoko madumihan yung teeth ko. Ang arte. Hindi ako makatawa ng malakas. May tao. Sabihin nila buang ako dito. Uy.
Ay, Sir Wing, join ka pala sa ano. Kagabi kasi umakyat ako sa ano ba to? Sa Pinoy Heart Radio kay DJ Popoy. Kilala mo si DJ Popoy? Sir Wing, kilala mo si DJ Popoy? Kasama ko doon si Kuya Al Sanchez, si Greatest Music kagabi. Parang ano siya, yung gusto ni DJ Popoy magkaroon ng yung sa mga willing lang kasi yung ano, parang LS for a cause, yung Pinoy Heart Radio, nag-ano sila eh. Yung kikitain ng LS na yon, bali do-donate nila sa charity sa Pinas, quarterly. At saka sa mga FW natin sa Qatar na halimbawa, walang ticket, gusto umuwi, yung mga ganon. Yung mga na-dismiss siguro. So, gusto niya yung sinong gustong yung mga awit na magkaroon ng isang LS. Di pa naman confirm pero isasabihin pa niya sa chairman nila sa ano yan. May mga medical mission, ganon. Para makatulong sa mga kababayan natin. Kanta-kanta lang naman tayo sa taas, ganon. Ila-live niya yung Pinoy Heart Radio. Ka-free ka at pag meron ng ano, schedule, mga gabi din yan syempre. Pero ewan ko lang iba kasi oras mo sa Canada, no? Inimbitahan ko rin kayo guys sa anniversary ng The Boys and the Girls, March 15, 16 or 17, ganon. Pasyal kayo guys. Kahit sino ano, open para sa anniversary ng The Boys and the Girls. Pag may link na kami, Sir Wing, pag nag-live ka, ibaba ko yung link doon sa iyo para makapag-invite tayo ng mga people. Ako hindi na ako masyado makaka-live. Bali ano na lang, pag off day. Kasi andito na yung mga bossing. Pag gabi na lang talaga. Kahit mga isang oras, pwede ako makyat. Oo, maganda no. Kasi kagabi ko lang narinig talaga sa Pinoy Heart Radio na tumutulong pala sila sa mga kababayan natin. Wow, late na yung doktora ko ah. Ilang oras lang yung ano mo, Sir Wing, yung work?
Hadija 83. Shout out, thank you. Good afternoon. Dito good morning pa lang. Hindi yung ano mo ba, yung work mo, ilang oras? Wala pa si Dr. Reda, no? Wala pa si Dr. Reda. Wala po. Mm. Ay, Rida? Arida? Opo, nandiyan na po. Dr. Rida? Oo. Hindi ba nila ako tinatawag? Sana. Indonesia? Oh, oy, apakabar, sayang. Love to sing Indonesian songs. Yes, I was working with Indonesian people before when I was in Malaysia. 12 hours. Di mana kamu di Indonesia? Sudah kawin ka di sudah kawin di orang Indon? Oh, may chismisan pa tayo talaga no. Marites. Marites lang. Ah, sa Jakarta. Ma'am, what you will do with Dr. Rida? They booked for me last Wednesday Okay. because I want to check what will happen to this one after taking antibiotics. Because you remove your teeth, yes? Yeah. And also to check what's the plan for some yeah. Dave DH Trains. Shout out Dave. Thank you so much for coming, Dave. I'm still waiting for my doctor. Ah, the doctor came. I will end this live when they call me. Ma'am, asan po? Number? Nine po. Number 9? Okay. Bye, guys. Thank you so much. See you later.